Oh! Ano, te? Hindi na lang papasok. Kanya na lang tayo habang buhay? Ah, lagot ka sa akin mamaya. Mas lagot ka sa akin. Tabla na. Mamaya, 1, 2, 3, go. Bilis, malilit na kayo. Maligo! Ako mo! Ako sandali, sandali. Ako na. Ako na. Sandali. Ah! Kambal! Kambal tayo na daw natin si Agnes. Malapit na daw siya! Superman, you should come now and save the day. Wait, si Superman ba yun o si Mighty Mouse? Basta, come here na. Now na! Solid. Dude, you should be on your way by now. Make sure na rock and roll ang fest lock mo. Rock and roll. Good morning, boss! Hi. Good morning! Boss! Oh, wait lang. Mukhang ganda ng forma natin ngayon. Oh, plakadong-plakado eh! Bakit kami naligaw? Hindi, no? Ano ka ba? Umaga eh. Papasok lang ako sa school. Ano? Teka. Ikaw, ano ginagawa mo dito, ha? Ang kasi, boss, your dad texted me. Gusto ka daw niya makausap. Actually, nainis pa ako sa nangyari kagabi. Pero sige, kakausapin ko siya mamaya. Maybe we were just all emotional and stressed out last night. Okay. Diba? Okay. Sige na. Okay. Boss! Wait lang. Ano? Mukhang alam ko na kung bakit nakaporma ka eh. Kasi ngayon ulit kayo magkikita ni Miss Lynn. Ay, tama ako. Ay. O, Jay, kain. Tito, sige lang. Nagmamadali po ako. May nahabol pa ako. Mahin ka dito. Baka sabi mo, pinapapasok kita sa school nang wala naman yung tiyan, ha? Dito ka. Sige po. Akin na muna to, ah. Drawing send kasi. Sige, dude. Orly, this is just like one ordinary school day. Papasok lang ako dun para magturo. Yun lang. No, boss. This is not your ordinary day. I can feel it. that this day will be another day for you. A special day. Na magiging 2 days, 2 weeks, 3 weeks, 20 days, 21 weeks, so on and so forth, forever and ever. More. Alam mo, bahala ka na mag-isip, okay? Weh, alam ko boss, kinikilig ka talaga eh, boss. Pop, boss, I trust you. All around the world, girl! All around the world, girl! Yes, kompleto na ulit ang Fantastic Four! Oh, na-miss ko kayong tatlo. Eh, para saan ba yung pinuntahan mong workshop? Exciting to, Chloe, kasi kapag nagtuloy-tuloy itong ginagawa, lahat tayo sa La Presa makikinapang. Ay! Yes, Judy. Meron ka ba hinihintay na paparating? Baka ka naman magka-stiff neck niyan. Sigurado eh, natututo na naman yan sa Batman sa pagdating ni Agnes. Pero tingnan nyo naman, di ba, wala siya dito ngayon. Kaya, hain ako, wala ka talang maaasahan na taong yon. Unang-una, hindi ko kailangan sabihan si Dun. Routine na ang sunduin si Agnes sa umaga. Pangalawa, paki mo ba? Palibhasa, Janice is alive and well. Samantala, ang Sagnes mo is dead na dead na. Sino ka para magsabi kung sino ang mamamatay? Diyos ka ba? Diyos ka ba? Hindi ako nahusga. I'm just pointing out the elephant in the room. Natalo ka sa pustahan. That she can really work with Sander na it's really nothing. At ikaw na mismo nagsabi na i-declare mo na Sagnes is officially dead. Patay na kung patay, pero ito ang tandaan mo. We will rise again from the dead. Bakit? Diyos ka ba? Diyos ka ba, ha? Ayan, yan ang binalikan mo. Lalo lang nag-deteriorate yung kambal. Tara, iwan na natin sila. Hayaan mo silang magpatayan. Tara, Jody, kayo. Bakit? Wala ka bang laway? O, tumasalita. Excuse me lang ha, mas marano pa yung Superman. Original. Yung kumbol talaga na yun, parang pinagliis sa away. Pero Agnes... Tita. Papang! O anak, namiss ko yung tawag mo ha. Okay lang, Papang. Tumawag lang po ako para sabihin sa inyo na tapos na po yung workshop ko. Nakabalik na po ako sa dorm at nandito na po ako sa school. O, nagawa mo ba lahat ang dapat mong gawin? Ano nga ba ulit yung workshop na yan? Workshop, Papang, na... Para ba i-prepare po kami sa isang competition? Parang beauty contest? Parang Papang, pero hindi po beauty contest. Eh, anong competition yan? May opportunity ako, Papang, na gumawa ng isang project na ipapasa ko sa isang prestigious organization. Tapos kapag nagustuhan po nila yung project na gagawin ko, silang magbibigay ng grant para magtupad ito. Ano naman proposal mo, anak? La Presa in! Talaga? Naku, matutupad na yung pangarap mo. Hindi, pangarap natin pala. Yes, Papang. Ito na po ang paraan para maipatayo na natin ang La Presa in. At kailangan ko talaga ang workshop na to kasi silang magtuturo sa akin kung paano gumawa ng tamang proposal, documentation, at iba pang mga kailangan. O anak, kung may kailangan ka, sabihin mo agad sa akin ha, kahit ako mismo ang bababa dyan sa Maynila. Opo, Papang. Update naman kita sa mga nangyayari dito. Tingnan mo nga naman, no? Bukod sa pogi ako, ano pa kaya nagawa ko maganda at nabiyayaan ako ng anak na katulad mo? Mabuti kang Papang at mabuti kang tao at lahat po gagawin ko para sa'yo at para po sa La Presa. Salamat, anak ha. Ingat ka ha. I love you. I love you. I love you, Papang. Tara, bongga. Yeah. Ano na ako? May nakabul pa. Oy, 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 oy! Ano? Sino gugas ang plato? May katulong kayo? Ma, nagmamadali ako. Ako din. Oo, huwag niyo tingnan ng ganyan, ha? Kailangan ko umalis. Oh, di ba madali kayo? Ito din. Eh, ako may lakad din ako, eh. Ano na gagawin natin? Baka naman pwedeng si Jay na lang, di ba? Kaya mo yan. Oo nga. Sige na, pre. Di ba mabait ka naman? Sandali lang maghugas niyang plato, oh. Eh, yung nakakahiya naman sa bisita. Kasi baka isipin niya inuutusan natin siya dito. Ginagawa niyong boy. Hindi po. Sige lang, tiyang. Baka na pabala. Iyon naman pala. Totoo? Sige. Ay, sige po. Yun mo pa. Talaga? Sige, bait mo talaga. Alam mo, mabuti nga yan para matuto kang gumawa ng gawaing bahay. Tsaka alam mo ba, Jay? Pag na-exercise mo yung daliri mo sa paghugas, gagaling ka mag-gitara. Thank you! Simulan mo na. Diba? Bait! Yeah! Uy, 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 teka, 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 teka. Dito muna tayo. Halika, halika, bilis, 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 bilis. O, maayos ba yung kulot mo? Kailangan mukha kang fresh. Bakit? Para sa first class mo! Di ba? Siya yung teacher mo sa first class mo. Karen. Ano balak mo? Anong balak mo? Continue the friendship o balik sa dati? Balik sa dati. Bakit? nagustuhan yung one-day peace treaty ninyo dun sa leadership seminar? One day na walang iniiwasan, one day na walang kinaiinisan, one day na parang you're just two ordinary people playing the game called life. Okay lang. Okay lang? Okay na, okay na. Mabuti nga na parang magkaibigan ulit kaming dalawa. Eh, naman pala eh. Ano pumipigil sa'yo para maging magkaibigan ulit kayong dalawa? Late na ako sa klase. Ay! Mukhang abal mo na susunod na kabanata pa nitong maalamat na kwento na to. Xander is very disappointed. Yeah, I know. Kakausapin ko siya. I'm just worried na all this issue kay Shari is putting a strain sa relationship natin kay Xander. Well, si Xander na nga nagsabi, hindi ba? Our family has been through a lot. Kaya yung ganitong klaseng problema, hindi tayo magpapapekto. But he's right. It's frustrating on his part na gumawa tayo ng desisyon kay Sheri na hindi na alam. Mas kilala ko si Sheri. Mas tama pa rin ang desisyon natin. Na kung anumang kaugnayan natin sa kanya, kailangan natin putulin. That's the only way she's going to feel the pressure of going against Grande. Okay, let's do this. Ay. Sir Grande! Sobrang nag-enjoy kami. Sobrang-sobra. Actually, ako rin. Nag-enjoy din ako. At marami din ako natutunan. Sir, mas marami naman kami natutunan sa'yo. Lalo na yung mga moves mo. Huwag mo nang masorin si Sir. Baka bigyan pa tayo ng quiz mamaya. Sir, sorry na. Nagbibiro lang siya, sir. Marami pa akong gusto matutunan sa'yo, lalo na sa classroom. Sir, tara. Huwag ka na nagbibiro kasi ano, tara na. Where in Kurt Cobain's name are you? Judy, na-stuck lang kasi ako sa isang gig. Better come here na, dude. I don't care kung anong sasakyan ang gagamitin mo. Batmobile o pare-paren mo ang buong Batcave mo. Better come here na or else it will be too late for you and too late for all of us. Okay, dude. Bibilisan ko. I'm on the way, okay? Alright. Sige, sige. Bye. Ano pumipigil sa'yo para maging magkaibigan ulit kayong dalawa? Okay. Jamil T. Present, all right. Ronalisa Ko. Maria Agnes Calay. Does anyone know kung nasan si Miss Calay? Miss Calay? Yes, absent to. Sir. I'd like to discuss something with you in my office. Can you wait a while? Papaalam kita kay Mr. Grande. Jonathan Acosta. Sir. Mr. Grande. Can you excuse Miss Calay for a while? I have something important to discuss with her. Okay, sir. Carry on. Tayo na, Miss Calay. The rest of the requirements will be coming from the university. All you need to do is fill up that form and work on crafting your proposal. Thank you, sir. Promise ko po gagawin ko po ang best ko. Miss Calay, kaya kita pinasama dun sa leadership workshop and seminar dahil alam ko ang background mo. Kaya naman po, sobrang nagpapasalamat po ako sa pagkakataon na binigay niyo sa akin. Malaki ang kumpiyansa ko sa iyo. In fact, I want you to succeed for two reasons. One, dahil alam ko makakatulong ka sa community ninyo. Second, you will be bringing pride and honor to Ralios University. Imagine, one of our students is trying to make a difference. a leader and visionary in the truest sense of the word. Kinakabahan na nga po ako eh. Don't be. You have the university's resources at your disposal. In fact, you can even choose or ask for the advice of a faculty member, somebody who can help you pull this through, somebody with impressive credentials na pag nakita ito ng screening committee, it will give legitimacy to your proposal. Offhand, meron ka ba naiisip, Miss Calay? On second thought, I may just have the perfect faculty member to help you out. Hintayin mo ako, tatawagin ko. Just wait here. Placing equal value sa ating mga kliyente, yan ang strong point ng Grande Hotel. So, kailangan ma-maintain natin yan. But recently, meron report na nagsabi... I want to see my husband. Ano ba? Let me handle this. Excuse me. Ano ba problema nyo? I'm sorry, ma'am. Gusto kong makausap si Alex. Didn't you get the memo? You have no business here, so wala ka ng access sa kanya or sa kahit na sinong Grande. Ah, kaya pala pinadala niya ang kanyang pet. Stop this, Cherie. Sinisira mo lang ang sarili mo in the process. Balikan mo ko kapag alam mo na kung paano maagawan ng asawa. This is your idea, isn't it? You suggested this. Ikaw ang may kagagawa nito. Nang hiniwalayan ka ni Alex, you blamed me. You called me names at hiniyam mo ko sa lahat. Maybe instead of looking at me, you should start looking at yourself. Dahil baka naman kasi ikaw rin ang dahilan sa lahat namang nangyayari sa buhay mo. Walang hiya ka! Get her out of here. She had her time. Ma'am, tara na. Don't touch me! Sorry po. Tara na, ma'am. Kakabalik mo na ng school, na-office ka kaagad? Yay! Dude! Jay, paano mo nalaman na nandito ako? Sorry. Eh, siyempre, narinig ko ang pagaspas mong kulot mong buhok. I have bionic hearing, dude. Wala namang bionic hearing si Batman, eh. Yeah, but he does have a cool gadget that knows kung saan ka man sa mundo. You know what, dude? I missed you. At napansin ko kahit gaano ka-crappy yung day ko, basta makita kita, okay na ako. Ba't naman crappy ang araw mo? Wala, just little things. But nothing I can't take care of. Don't worry. So, wait. Anong ginagawa mo dito? Ano nga? No. Hindi mo pa sinasabi yung tanong ko. Anong ginagawa mo dito? Ba't ka nasa office? May ginagawa lang ako na tinutulungan ako ni President. What's that? Now we have nothing, ate. Now we are nothing. I'm doing everything that I can, Julius. Well, it's not enough. At this rate, I'll be going back to the States working on some dead-end job. That is not going to happen. Look, I promised you na ibibigay ko sa yung kalahati ng Grande. At yun mismo ang gagawin ko. Yes, we have setbacks, but that doesn't mean natapos na ang labanan. We're gonna win this, Julius. And we're gonna win this together. I'm sorry, ate. I'm sorry if I look like I'm doubting you. Never, ever feel sorry for yourself, Julius. Hindi tayo magpapatalo sa kanila. Now, dude, that sounds really cool. And I'm sure makukumayan. Huwag ka nang dumagdag sa pressure. Pero sa ngayon, excited na talaga ako kasi magandang oportunidad ito para matupad ko ang mga pangarap ko. Ang matulungan ang Lapresa. Siyempre, at hindi ko na kailangan ipaalala sa'yo ang ating mantra. Kasi kung kumakuha mo man o hindi, whatever it is you're doing, dude, you are rocking the free world. Salamat, Jay. Sure. Nakakataba ng puso. Wow! One sec. Okay, I have to go. I have a meeting to attend to and I need to meet her now. Pero, ikwento mo ulit mamaya sa akin yung La Presa Inn. I'm interested, okay? Alright, see you later, later. Sige na, baka mabutan ka ba ni President? Yeah, keep rocking if you want. Miss Cala, I may have a candidate for the faculty member who will serve as your advisor. I think Mr. Alexander Grande III here will be perfect for the job. Sa palagay ko, malaki ang maitutulong ni Mr. Grande sa proposal mo. What do you think, Miss Calay? Yes, sir. Opo. Kung okay lang po kay Sir Grande. Considering his very busy schedule po. Mm-hmm. From what I heard from Sir President, this project will be helping a lot in your community, Ms. Calay. And this would also add prestige at your school. So it would be an honor to be your advisor for this project. Good. And I understand may alam ka tungkol dun sa La Presa na pinanggalingan ni Ms. Calay. And since your family owns a major hotel in Baguio. And given your wonderful performance during the leadership workshop seminar, I think it will be a perfect partnership. You are just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare.